Sagittarius, hi! Welcome to Mr. Queen PH. At itinan natin ang energies na parating sa inyo ngayong Solar Eclipse in Aries. Na mangyayari ngayong April 8 to 9, 2024. So, magkaiba yan, depende sa kung uh, kung saang bansa kayo nakatera. Pero dito sa Pilipinas, yan ay sa April 9, 2024 at 2.20 a.m. Ayan, Philippine time. So, so, madaling araw siya mangyayari. Ano nga ba tong solar eclipse na to? So, this is when the moon comes between the sun and the earth. no So, yung buwan ay pumapagit na sa araw at sa earth. Kaya, yung buwan, binablock niya yung liwanag na nanggagaling sa sun papunta sa earth kaya may mga part ng uh, mundo na magiging madilim kahit na umaga naman oo so for spiritual sense uh, this is a major event uh, because it brings major changes ito ay simbolo ng malaking pagbabago lalo na sa collective uh, and since this is a new moon this is a new beginning this brings new beginning. kumbaga medyo dramatic lang siya kasi um, may mga unpredictable events, unforeseen, unexpected, though exciting events for some of you, uh, ang mangyayari na magli sa new new beginnings. Okay, so example, um, merong naging major change sa iyong trabaho, na kailangan mong umalis or kailangan mong sumubok ng bago and that will lead you to a new beginning okay sa example lang naman yan so uh, anything can happen during this solar eclipse but these are fated events lalo na ngayon dahil the north node is also in aries right now so itong reading na to is for sagittarius rising So, pwede rin naman itong mag-resonate sa mga Sagittarius Sun at Sagittarius Moon, uh, although mas accurate siya sa Sagittarius Rising. So, kung gusto nyo malaman yung inyong Rising Sign, meron tayong link sa description kung paano nyo malalaman yon. Meron kayong i-input na mga birth information ninyo. And pag alam nyo na kung ano yung inyong Rising Sign, pwede na kayong dumiretso sa reading ninyo. Nandyan yan, naka-upload na dito sa ating channel. And then, yun, para mas accurate yung inyong reading. So, if you are uh, Sagittarius rising, so this is your reading, itong solar eclipse ay mangyayari sa inyong fifth house of uh, your passion, your creativity, entertainment. So, I think you will get a lot of attention during this time. Ito yung panahon na kung nasa creative side ka, content creator, Ah, uh, nasa spotlight ka. You are in the public eye, social media, influencer, content creator. So ito yung time na maaring maraming makapansin sa ginagawa mo. Maraming makapansin sa work mo, uh, sa art mo. Okay? So you will gain attention and at the same time you will you may gain admirers that may lead to, you know, romantic connection para sa iba. Uh, kung kayo naman ay may mga anak na, so this is also a major um, change sa inyong anak. Maaring meron silang mga certain achievements in life na kailangan ay nandoon kayo sa tabi nila. Uh, yung iba naman, pwedeng, you know, you will give birth to a baby during this time. Uh, whether you are, you know, uh, in a relationship or not, no? So, this is also being more carefree. For some of you, Sagittarius, I think you are going with the flow. No? ah uh, yung iba sa inyo, pwedeng wala kayong pakialam kung solar eclipse man o hindi. But basta you will just follow what you want to do. Okay? And itong uh, solar eclipse na to, meron din siyang kazimi or same, uh, same sila ng, uh, ng sign. No, no. Same sila ng a degree okay ng moon and the sun which is in 19 degrees so Chiron is about healing so you will some of you no you're going to heal your inner child okay ito yung time na yung iba mag break free and you will do the things that you want to do na never mo pang nagawa ng bata ka because of the restrictions na meron ka noon okay so example dati hindi ka hindi ka ano, pinapayagan ng parents mo na magpunta sa beach kasi alam nila hindi ka marunong lumangoy or may uh, limitations pagdating sa funds, hindi kayo madalas magpunta sa beach. So ngayon, ititreat mo yung sarili mo. Halos lagi kang laman ng beach. <laughs> Kulang na lang doon ka tumira. Yung iba sa inyo doon titira. Yung mga ganun. So anything na na-deprive sa'yo nung bata ka, uh, ngayon, you will fulfill that to heal your inner child. Okay? So, you also have the energy of Venus, maaring 'yung iba sa inyo will go into a uh, business related sa inyong creative talents and skills. So, example, marunong kang uh, magpainting, no? Oo, you are into painting, tapos uh, you will have magkakaroon ka ng lakas ng loob na to share your talents sa mundo. And ano to eh, ito yung unexpected na bigla na lang, wow, ang daming maka-appreciate ng gawa mo, ng work mo, ng art mo. And then, this will bring you abundance, no? Na tipong ang daming bumibili ng artwork mo, mga ganon. Or maraming manunood ng mga contents mo kasi na-discover ka nila, you're very entertaining. Things like that. So, North Node is also here. So, you, ano to, fated destiny para sa inyo. Uh, maaring yung iba sa inyo, you will meet people, connections, friends, or a romantic partner during this time na kailangan mong makilala for your for your own growth, for personal growth. But, you know, it doesn't mean na siya na talaga yung forever, no? Kasi in some cases, yung uh, mga nami-meet -me natin during our fifth year perfection or anything related to the fifth house ay may pagka-immature pa or um, pwedeng hindi ganun ka-seryoso but andun yung fun. No? You will enjoy the connection. Alam mo yung tipong may chemistry kayo, you uh, nagkakaintindihan kayo but in the long run magkaiba kayo ng, prop ng properties, ng, ng priorities. Tapos uh, hindi rin kayo nagkiklik in the end. Mm -mm. So, may mga ganon. Uh, Mercury is also here. Naka-retrograde siya sa buong buwan ng April. So, hanggang April 25 actually. Pero, meron pa yung post-shadow. So, you will still feel the energies of the retrograde. Mercury retrograde is about reassessing your situation. Na... Uh, ito yung time na kailangan maging maingat ka sa mga decision making mo. Kasi pwedeng magpadala ka sa iyong emotion uh, na makapag-commit ka or makagawa ka ng bagay na hindi naman, hindi mo naman talaga gustong gawin na uh, parang ano ka lang um, sobrang sobrang extreme lang ng emotion mo. So, example um, sobrang saya mo meron kang person na kasama ngayon nag you are jiving, kumbaga okay kayo together. And then bigla na lang nag-propose ko sa person na to na you want a relationship. Kaya lang pala yung other person hindi ganoon yung nararamdaman. So pwedeng oops, ay bokya pala ganoon. So pwede na namang uh, ano to, anger, no? Yung tipong galit ka, frustrated ka, and then may masasabi kang bagay na in the end, babawiin mo lang kasi nakasakit ka ng damdami ng iba. Okay? Yung mga ganon. So, be very careful in that. Let's see, sage What else? Ngayong solar eclipse in Aries. You have the king of wands. I see you na know, ano, I feel like this will bring you a new way to enjoy life. Okay? Meron kang madi-discover about yourself. You are going to an, uh, a new path right now. So, with the six of swords. The tower, alam niyo the tower, it keeps on ano, showing up sa mga reading. Uh, this is expected. No? Kasi nga, may mga This is expected because of the unexpected things that might happen during the solar eclipse. Okay? Yung mga biglaang changes. So you also have the King of Coins. I feel like you are going to be more serious in creating money, no? Si ka sa pag ng pera at the same time nag-enjoy ka dun sa mo. No? It's more on ano to eh, creative side mo, and at the same time, you, you earn money from it. Okay? Let's say, for example, you create content sa, sa YouTube, sa TikTok. So, from there, na monetize mo yung creation mo. And at the same time, nag-enjoy ka. ba? Diba? So, ganong klaseng energy. Let's see what else. Okay, you have dagas. This is about self-love, taking care of yourself, no? So, adding focus karen sa iyong mental health, sa well-being mo. You also have alhi. So, this is, uh, this is shield, no? Uh, this is protection. Know that you are always protected, okay? And always follow your instinct, kasi yung instinct mo sa which. Will be better for you. Okay. You also have URUS. URUS is about strength, vitality, and power. So you will gain a lot of strength, confidence during this time. Okay. So that is your reading, Sagittarius. Thank you so much. Bye.